Sabog! Alam mo ba? Kuya, sayo kayo! Yeah! Sabog na! Ako'y sabog na! Ako'y sabog na. Ligawan ko naman siya, pero ako'y sabog na. Sabog na! Sabog na! Woo! May maganda sana akong relasyon, pero ako'y sabog na. Okay. Ano naman ginawa mo? Na ako sa santong paspasan, ni-rape ko siya. Kasi ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Kuya! Di ba memorize mo yan? Kaso ako'y sabog na. Sabog na! Sabog na! Sabog! Tinanong ako ng pulis, pero ako'y sabog na. Imbis na mag-deny, inamin ko pa. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na.